So ayan, bubuksan natin tong gulong mga ka-GM para makita natin yung loob niya kung natanggal nga yung kanyang tire valve sensor dito. Kasi nga maingay habang tumatakbo yung sakyan, no. So ayan, gagamit tayo ng press machine dito sa ating tire changer. So ito po mga ka-GM, no. Nabuksan na natin yung gulong ngayon. Ito yung nakita natin. Siguradong ito yung maingay habang tumatakbo yung sakyan ng ating customer, ay ito yung maingay. Natanggal yung kanyang tire valve sensor dito sa kanyang tire valve, no. Kaya nakailaw din yung kanyang tire warning lights dun sa kanyang instrument cluster.